Morning, boss. Saan punta? Okay, good morning mga ka-DIY. Yan, nagre-ready tayo kasi meron tayong ride. Kasama natin ang Euro Griffin Pangasinan chapter. Yan, shoutout natin. Inaantay na lang natin si Boss Joey Paningbatan at siyempre si Kenneth Ferrer ng Binmalay. Ayan, inaantay natin sila tapos pupunta tayo ng Santa Maria. Padaanan natin si Draymond Brown sa Santa Maria, tapos either sasama rin si Jeffrey Domingo from Ordaneta, tapos may nag-aantay sa atin sa sa Nicolas mismo. Okay? So, ayan, ready na tayo. Naantay na lang natin sila. Shoutout pala natin yung main GC natin. Sila Eddie Boy Yosala, sila Giancarlo De La Santos. Siyempre, wag natin kalimutan. Boss admin natin na si EI. Shoutout sa inyo mga boss. Si Boss Doc Pukitrician pala, hindi makakasama kasi may lakad yung pamilya. Alam nyo na, doktor. Hindi, shoutout natin din si mga ka-DIY, yung mga Iloilo chapter dyan, sila Bon. Yan, kasama ni Boss Eddie Boy. Magra-rides daw sila nitong April 22. Ayan, naunahan namin kayo. Sinasabi ko sa inyo, maunahan namin uli kayo okay? So, abang-abang kayo kung saan kami pupunta. Diyan lang naman sa may boundary ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. So, ayan, sa mga nagra-rides pala, siyempre, dapat complete gears kayo. Ano tayo, sponsor rin na bago. May gloves. Try natin. All blocks. Dapat block din yung pants. No? Ano pala mga ka-DIY, safety first, siyempre, ang unang check mo dyan, yung gulong, kung tama yung tire pressure, yung langis mo kung nasa level, at siyempre, check mo rin yung coolant doon sa radiator mo kasi baka kulang. I-refill mo na. Tapos syempre laging full tank yan. At yung preno, yung braking system mo dapat okay yan. Okay? Dapat umiilaw. Yan. Dalawa yan. Syempre yung kasya. Yan. Yan mo i-check mo. Tapos yung DL, headlight, high and low. So, Busina. Okay naman. So far. Busina. Yan ang mga chine-check pagka maglo-long ride ka. Okay? Tapos, yung sa Griffin naman, lagi nyong i-check. Higpitan nyo lagi yung mga bolts, screw at saka nut. Okay? So far, yun lang naman po ang ma-advise ko sa inyo kasi bago pa naman to, wala pang 2 months. Yung shoutout muna uli natin. Yung nag-sponsor ng bago nating flat seat na sandpaper, tapos waterproof pa yan. Okay? From Thailand. Photo speed. Yan, so malapit nang dumating si Boss Kenneth Ferrer. Nandito na si Sir Joey Paningbatan para Malacanang. Yan, kasama natin. Ito yung may-ari ng lechon house sa may Bugbog. Yung yung bisitahin. Mahilig na pumasyal doon sa may Mabita, Danang kayo doon. May pigar-pigar ko di man sa doon. Bumi, Kantura. Lugawan. Kompleto yan. May kaliskisan Kaliskisan. Paris, meron din doon. Hanapin nyo lang si Boss Joey Paningbatan. Every, open na siya ng alas 3 ng hapon. Alas 6 ng hapon hanggang alas 10 siguro ng gabi. Hanggang alas 9 ng gabi. So, pasya lang kayo doon. Mura lang. Tikpan nyo. Nakakalimutan nyo yung pangalan nyo. Okay. So, antay lang natin yung taga-Binmalay. Medyo malapit-lapit na. From Binmalay. Tapit-tapit na, nag-aantay na si Draymond. Sige. Ano yung pagpapapituran? Ayan, nagre-ready si boss. Hi boss. Hi. Basta. Si sir. Stop over tayo ng Centrum Rosales with Kenneth Ferrer. Ayan. Tapos Sir Joey. So pagkapuli. Tapos punta na tayo ng bayan ng Santa Maria. Malapit, nag-aantay si Draymond. So tara. So yan, dito na tayo sa may bayan ng San Nicolas, sir, no? San Nicolas, yun. Together with Draymond Brown, Kenneth Ferrer. Sir, ano nung shoutout natin? Ayan po. Yun, ayan. Tapos si Sir,
Joey. Yun, napakaganda ng plaza nila dito. Laging pista dito. Oh, laging piyesta dito eh. Tapos, oh, piyesta nila sir. Magpapakain si Sir Ian eh. Di pa tayo nagbi-breakfast pala, no? Yan yung mga motor natin. Oh, mga taga Manila, ano na, wala pa kayong ride. Yun, no? Dami namin. Hindi nakasama si Doc. Pasyente. Oo. Busy lagi yun eh. Yan. Maligo na. Balya Verde sir, no? Traffic. Oh, daming riders ngayon, grabe. Wala pang kalahati. Wala pang kalahati. Alin? Yung akatin? Oh. Wala pa. Wala pa. Tatawid pa tayo doon sa kabila. Lapit-lapit na rin, mga manong oras pa eh. Malapit na yan. Uy, kaway sir. Yes, oh. Ang daming rider ngayon dito sa Maligo. Wala nagpipitik eh. Ha? Senior. PWD, libre. Yan, pasok na tayo dito. Sige. Dito po yung ticket sa akin.
Yes, sir. Photoshoot. Ayan. Anong kami? Pero mga pemana? Ayan. Ay. Pasaning ba? Yun. Pupuntahan natin yung ano, yung oldest tank, yung Sherman tank dito na ginamit doon sa panahon ng giyera. Ito yung home base ng mga Hapon dito. Tapos yung Amerikano sa Pilipino doon sa bayan nila. Tama, sir, no? Yun. Grabe ang giyera dito, sir. Dami naman tayo. Dito. Binasa ko lang yung dami. Hey, sir, muna kayo. Yan. Sama na natin si sir. Injured ako. Yung nga pala, no? Yan, dito tayo sa may Sherman tank. Daming tao. May background ka din ba? Kita sa taas. Yan, dito tayo sa may Maliko. Register muna tayo dito. 20. Sayang ganda sa. 20. Oh, may kasamang tip yan, ha. Sana nga. Bayad muna. Mano may isa? 20 pesos 20 per head. pesos. Mura. Oh. Mag-ano na rin? 10 pesos ang sangapulo dati, di ba? Pag senior, may discount. Oh, yun. Senior na pala yung kasama namin. May discount. Oh, senior. Tapos ano pa yan? PWD. Injured yan eh. 100 pa na. Isara. Yan yung sa shrine. Pwede motor. Oh, dyan. Pwedeng motor dyan. Panishrine tayo. Japanese shrine ng Maliko. Kung saan naglaban yung mga Hapon saka Amerikano-Pilipino. Ano ba kasing mali mo? Pagkahapon dito, yung foggy, no? Yan, no? Ang ganda. Umaga hapon. Oh, umaga hapon. Yun yung school, oh. Ah, Strawberry Farm na pupuntahan natin. Oh. Yun, oh. No. Yun nga pala. Hey, sir, bago ho kayo din, bagong dating? Ay, sir. Bago, hindi kita na mukha eh. Ang ganda ng shades eh. Ito yung pambato namin dito sa ano, Griffin, Pangasinan. Yan, dito tayo sa may Eddie Strawberry Farm with Boss Joey. Yan nga eh. Strawberry picking sino? Kayo. Picking kayo. Yung gusto nga nila. Ano sila mag-picking? Marami pa ba? Hindi, strawberry farm nila dito sa Maliko. San Nicolas, Pangasinan o San Nicolas, Santa Fe? Santa Fe, Vizcaya na. Biskaya na to eh. Yep. Ay, gusimot. Bueno, mabayag na yung may silk. Piliin nyo lang. Eh, may-ari ng farm dito, si Boss. Ano, stockholder dito.